Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya. Brown. Natay mo na. Kasi, yung bed? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya. Brown. Natay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya. Brown. Natay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya. Brown. Natay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya. Brown. Natay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya. Brown. Natay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi.
masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo nun. Yung sa oven? Ay, hindi.
Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa ube? Ay, hindi.
siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya brown.
Antay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. bitaw. Mag-light pa siya ng brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. bitaw. Mag-light pa siya ng brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. bitaw. Mag-light pa siya ng brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. bitaw. Mag-light pa siya ng brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. bitaw. Mag-light pa siya ng brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. bitaw. Mag-light pa siya ng brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay,
Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Wait lang. Mag-light pa siya, brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. wait lang. Mag-light pa siya, brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. wait lang. Mag-light pa siya, brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. wait lang. Mag-light pa siya, brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. wait lang. Mag-light pa siya, brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. wait lang. Mag-light pa siya, brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. wait lang. Mag-light pa siya, brown.
Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi.
siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Yung sa uben? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Yung sa uben? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Yung sa uben? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Yung sa uben? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Yung sa uben? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Yung sa uben? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Ano ba ng brown masyado? Nag-light pa siya, nag-brown.
Napay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. napay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. napay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. napay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. napay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. napay mo na. Yung sa oven? Ay, Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. napay mo na. Yung sa oven? Ay,
masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi.
Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown.
Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Mag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Mag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Mag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Mag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Mag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Mag-light pa siya. Nag-brown. Napay mo na. Tete. Yung sa oven? Ay, hindi.
siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na.
Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi.
pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya brown. Napay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi.
Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Antay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Antay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Antay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Antay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Antay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Antay mo na. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown.
Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Kasi, yung sa ube? Ay, hindi.
masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi.
3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo. Kasi yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown.
Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi.
Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi, yung sa oven? Hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi, yung sa oven? Hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi, yung sa oven? Hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi, yung sa oven? Hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi, yung sa oven? Hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi, yung sa oven? Hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Antay muna. Kasi,
Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya, nag-brown. Napay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi.
masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Kasi, yung sa oven?
Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi. Mga 3 minutes siguro. Parang brown masyado. Nag-light pa siya. Nag-brown. Nantay mo na. Yung sa oven? Ay, hindi.